Hello everyone! Welcome to our first vlog entry, which is or my unboxing of my Korean succulents. Both pre-ordered tapos yung nakipag-agawan. So, I bought this from our online trusted sellers. So, without further ado, sobrang excited na ako. Open na natin yung ating mga Korean succulents. So, ayan. Pag nakita nyo, yung mga Korean succulents natin, pag ini-import siya sa mga sellers natin and binibigay sa atin, uprooted yan most of the time. Kaya ganyan yung itsura, balot na balot sa tissue. Kapag nagbubukas tayo, do it slowly. Kasi minsan hindi natin malalaman kung baka may matanggal na leaves or something, or may madali tayo na roots. Also, huwag nyong gugupitin. Alam ko, super excited ka and super kapal ng tissue, pero wag nyong gugupitin. Just peel it off slowly yung tissue natin. My first plant here is a Maribel. Ayan, kung napapansin nyo, hindi siya naka-open. Stressed pa yung plants from traveling. Syempre, may delay pa from South Korea to the Philippines because of the recent typhoon. When I receive my Korean succulents kasi, the first thing I do after I remove the tissue is to actually remove those dried leaves. Yan, makikita nyo. Well, paano mo ba malalaman if ang natatanggal mo is yung mga dried leaves or tama ba yung tinatanggal mo? Basta once na hinila nyo siya, madali lang siyang tanggalin. It's very crisp feeling na yung leaves. Kapag yung isang leaf is mahirap tanggalin, therefore, hindi yung dried leaf. Hintayin mo na lang siya mag-dry kahit pa ang pangit ng tignan ng leaf natin. Kasi baka masira or masugatan niyo pa yung succulent natin. Ayan, yun lang naman yung process. Second naman is, ayan, may natanggal. Yun yung sinasabi ko, bakit kailangan dapat dahan-dahan yung natin sa tissue, pag-unroll natin sa tissue. Ayun, meron ulit. Kasi nga, ayan, sinasabi ko, kasi nga, minsan, habang nagtatanggal tayo, may nalalaglag, lalo na yung mga gantong klaseng plant natin, which is mga cotyledon or ayan ulit. So, medyo damage talaga tong plant natin, kaya ganyan. Ayan, nakakalungkot, diba? Nakakalungkot tingnan. Natanggal lahat ng leaves. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Sana gumanda, sana mabuhay. Yung mga leaves na tatanggal, subukan natin na i-propagate, pero yung feeling niya kasi medyo mushy na, parang overwatered. Yung third natin is Golbeja, hindi ko alam yung pronunciation. Pero, yan, looks healthy to me, medyo stressed out lang, tas yun, the process of removing the leaves again. Tapos, yung next natin is itong Violet Queen. Usually kasi kaya green na green siya. Yung mga nakikita natin na pink-colored or red-colored plants from South Korea, ito yung mga medyo sun-stressed. So, ngayon, okay lang sa akin na ganito muna yung itsura niya. Pag medyo nag-acclimate na siya sa weather natin dito sa Philippines, pwede na nating i-sun-stress yung plants natin. Pero for the moment, ang goal natin is mabuhay yung plant. Huwag na muna natin silang i-stress out. Kasi stress na sila kasing stress natin. And then, yung next natin is Marochelle. Yan, ang ganda-ganda niya. No damage at all. Tapos, remove lang yung dried leaves. Pero yung roots really looks healthy. Medyo open na siya. Ito, hindi ko sure si Chrissy and Ryan. Yan, just remove the dried leaves. Ito, ang cute-cute. Ang ganda-ganda ng color niya. Ayan, ito. Favorite ko talaga to. Favorite ko siya in a way na pag nakakita ko, gandang-ganda ako. This is what we call as Grenovia plant. Mukha silang mga rose talaga. Ito nga yung Golbeja. Parang kapareho lang niya. Iisa lang. Ganon. Yan. Kamukha sila. And then, our next one, ayan. Kakatanggal ko lang ng tissue, 'di ba? May natanggal na. Nako. Ayan, nalaglag. Oh, 'yun, pangalawa ulit. Ano ba naman 'yan? Ayan, meron na naman.
Dahan-dahan pa niyan ako, pero yan, naglalaglaga na. Medyo mushy yung leaves. Ang ganda niya. Aside sa medyo madami ding natanggal na leaves. 3 yata yun. Ayun, kaya sinabi ko sa inyo, dahan-dahan niyo yung pag-handle kasi ayan, mga aksidenteng natatanggal. Okay. So, itong next natin is another online trusted seller. Yan, makita nyo na lang. Anyway, this is Echeveria, or according to Google is Echeveria. Nakalagay kasi dito Silonica, pero as per Google, Salonica. So, hindi ko sure between the two. Yan, so, wait, hindi ko yung tinatter ng diretso. Tinatter ko lang yung tape. Kasi, ayoko ma-damage yung plant ko. So, same as what I did with my first few Korean succulents. Ayan, medyo binuksan ko siya ng dahan-dahan. Ang ganda niya. Walang damage. This looks better than my other batch na pre-order. Super ganda niya. Yung leaves, walang dried leaves. Wala akong tinanggal na dried leaves. Tapos, hindi siya close na close. Open siya. O, diba? Zoom ko pa. Thank you so much for watching and supporting my first vlog. If you've liked what you've watched, I hope you can support me by subscribing on my YouTube channel, liking my Facebook page and my Instagram page, The Greedy Weeder. Thank you. See you on my next vlog.